pati banglarko isulay tilinglingay no siya tayak senay awan sa pag-aragsak nung tilay tayak taladawang tililiwag patsyenda o imnas biyak ko iyak paiso puso bukbukod mo mendo lipaten na ay pa'y tuligasan. Iyak paiso puso bukbukod mo mendo lipaten na ay pa'y tuigasan awan sa pag-aragsak tayak taladawang tililiwag patsyenda o imnas.